Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga ka-aksyon. Aldaw kita ngunyanin Martes, Petsa 27 na, kad bulan kan Hulyo, taong 2021. Kami an sa inyong mga kakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, an Maha Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicolandia, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga ka-aksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora mismo! Mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi as in 88.7 Radyo Ragon Birak, Catanduanes. Live na live man kita sa Facebook Live sa paagayan kan Action Ko Center Facebook page. Kaya radyo na, Facebook pa. So mga nakasubaybay sa tuya sa radyo, pwede ka mong magpadarakan sa indong mga reaksyon, comments, mga opinion sa samuyang mga cellphone number. So mga yaon naman dyan sa Facebook Live kan Action Call Center, pwede man ka mong magpa-shoutout, pwede ka mong magpadara dyan, mag-message kan sa indutabing mga opinion, reaksyon, asin iba pang mga impormasyon na gustong ipaabot sa programang ini na Tabang Ora Mismo. Mga ka-aksyon, medyo malipot-lipot ang sa tuyang panahon, medyo dumug partner ang tinampo sa lawas. Kaya so mga mamang chopper, mamang driver, ingat-ingat. Ang panahon tangon yan partner kung minsan day mo masabutan. Para man partner kan mga nakapalibot ng mga partner, di mo masabutan. Para garo sa mga kapalibutan. Yan. Minsan mainit, nag-uuran, mga dipisil timplahon. Ayan, may mga positibo, may mga negatibo. Parte yan kan pagkabuhay Garo man partner. ang partner sa kape. Minsan masarap, minsan Minsan mapait, mapait, minsan matabang. Minsan walang asukal. Ayan. Minsan naman partner, kulang sa kape. Ganyan talaga, life. Di ba? May nakanamit ka na kang sinerbang ka ng kape pero hindi mo nararamdaman yung kape. Hindi mo malasahan Yung kape, ang tunay na nararamdaman sarap mo, ng kape. asukal. Sobrang tamis. Oo. Hindi bagay.
partner. Tama. Pero okay lang, partner. Ang importante, ang obeto kang programang ini natabang ora mismo, base naman sa bulawan na puso ni Congressman Saldico, ang pilantropong congressman ka na Kubicol, kita makapagtaunin ayuda, makapagtaunin pag-asa, makapag-alalay, siring man makapagpaugma sa mga kababayan Diyan na lang tang kita, partner. Bicolano. Diyan na lang kita, partner. Humuhugot ng lakas. ng lakas at inspirasyon. Salamat kay Congressman Saldico. Siyempre, inspirasyon taman sa mga kababayan ta na sa kada beses na nakaka-receive sindak ang pasasalamat nintabang o ayuda hali kay Or Congressman partner, Saldico. ang pinaka-importante si pag-asa na dulot, partner. Tama. Kang ining programa Aram mo ang tabang ora mismo. maka-inspire na marinig di sa programa sa mga taong nailing mo nag-iibi, nagluluha, magabat na mari ang pagmati. Correct. Pag natabangan ni Congressman Saldico or natawan ni sorpresang regalo ni Congressman Saldico, makikita mo ang ngiti sa kanilang mga labi Hindi- na para bang kumikislap ang kanilang mga mata na nagpapahiwatig na merong pag-asa sa buhay. Yan. Kumbaga, gari na sa ang gustong iluwas ninda. Salamat, Congressman Saldico. Salamat, ako Bicol Party List. Correct, partner. Diyan na lang kita, partner. Diyan pa na sa nakwaon man ang lakas, partner. Tama. Okay. Alto Kaya mo ako yan, partner, Martes. ayaw na ayaw ko na nauubusan ako ng lakas. Kaya hindi ako nagpupunta sa lungga ng mga or sa headquarters ng mga Batista Party List. Hindi ako nagpupunta Bakit, dyan. partner? Mawawalan tayo ng lakas dyan. Dapat may ka-partner permi sa buhay. Ade, ang ka-partner tadig di partner dahil iba kundi ang mahal na Diyos asin si Congressman Saldi And na syempre, nagtatao sa tunay kakusgan. Ang mga kababayan ta. Yan. Siyempre, partner, sindang Na inspirasyon. iyo ang rason ni Congressman Saldico kung Yan. nata igwa ning tabang ora mismo. Kita, partner, digdi, ano lang kita, instrumento. Kung baga partner sa tubig na medyo ka magreaka tubig na naman. Kung baga partner sa tubig, hali kay si Congressman Burabod. Saldico ang burabod. Si Congressman ang burabod na Ng pag-asa, unlimited ang burabod burabod. ng buhay, Kita partner tubo, tubo. sinda ang planggana. Ayan, sinda ang nagsasalod, partner. Yan. Instrumento lang kita. Malinaw Kundi, man. ara mo kun minsan ang tubo, may mga pigpapalibutan yan kan mga takla. Kun Minsan man, partner, may leak. May na, leak. Imbes pa sisiring partner duman, Ngunyan, may pag may leak iagian mo yan, naglalaog dyan sa alulunti. na. Alulunti. Okay. I-describe mo daw, partner, kung anong klaseng alulunti yan. So alulunti, so arap ka ni kadakula, arap ka ni, Iniro ko pa. Sige, sa nang ano, arap ka na. Iniro ko pa pala nini. Sige, sa nang pitik, partner. Okay. Mga Aha. kaakson. Partner, naka-green ka ngunyan. Sige Nico, naka-green man. Oo. Ako Kami naka-gray. ang inaapod na green-minded party list. Kadakol ka ng party list, partner, Yun, ah. nalilibong na nga ni ako eh. Oo, basta ang importante ako. Nagtutubod ako, partner. Naigwa kita ning katabang na kasurog pa. Ako Bicol Party Party List. List. Mga kaakson, kaswapon, partner, isinagibo an ikaanom asin huring sona kan sa tuyang presidente, partner. Kadakol ang mga highlights, mga pinag-urulayan, kadakol ang tinukar, partner, sa naunang bitan ng sona. Ako, partner, sa sakuyang personal na opinyon bilang namamanwaan na Pilipino, nahiling ko so effort kan sa tuyang presidente. Nahiling ko so determinasyon kan sa tuyang presidente. Puon pa 5 years ago, puon kan siya ang magtukaw sa pwesto bilang presidente kan Pilipinas. Nagusto niya talaga na mapakaray ang Pilipinas. May mga gusto siyang mabago sa Pilipinas. Partikular, abo niyang mag-abot sa punto na ang Pilipinas nagkawindang-windang, Oo. lalo na sa illegal na droga and Okay. kriminalidad, pati na sa korupsyon. Partner, kung naiilingon mo so aura ni Presidente Rodrigo Duterte, aram ko, partner, na grabe ang achievement. Pero kung maiiling mo, partner, may kamunduan. Oo. Diba? May kamunduan, Because, tanata. pirmi man pagsasabi ni Presidente sa mga statement niya, igwa pa siyang mga bagay na dahil niya pa nagigibong. Aha. Ang sinabi, partner, saro sa mga sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte, partner, iginibo niya ang gabos. Pero sabi ni Presidente Pero sa may opening, mga Pilipino sa opening talaga niya na- kasudma, Aha. sa gabos daang suna niya, ito ang pinakamagayon ang crowd. At nata, partner. Medyo may mga distansya ngayon. Oo, kasi partner, pag-obserbar iyan kan protocol na igutabi ng social distancing. Partner, saro duman sa mga ipig-latag kan sa tuyang presidente ini, partner, na mga continue niya kaining pag-push kan mga landmark reforms. Oo. Ining mga key accomplishment ining manungod sa sayang last day term. Oo. Partner, sinabi niya digdi na you cannot stop corruption unless you overthrow government completely. Yan. Partner, sige daw. Dapat, ano ang pagkasabot mo ka to, partner? Dayman, ara mo partner, habang, ara mo, igwa kita ning sistema sa gobyerno.
problema talang so mga taong yaon dyan. Oo. Magkakaiba. Igwa mang girarayan ki individual differences. May mga tao dyan na tultul, may mga tao dyan na ang tunay na ubhito talaga public service. Igwa man dyan siyempre kay mga may personal na interest, Ilim mo partner, vested interest. ibang-iba ang zona mo niyan. Kaya Iba. mga nakaaging zona partner, na paano iyan na batasan na complex partner? Ang iba, nagiling sa paagi na sa nagansum. Yes, sa Zoom partner. Sabi naman ni Presidente Duterte, I stand here before you today, bearing no consent. But if there is one thing that I could be proud of, is Sige. that once did I waver in doing the unpopular even if it meant upholding the greatest good for the greatest number. Matiba yung kapartner mina English. Sabi niya, partner, gabos da partner, dapat maging proud ang mga Pilipino sa naginibuhan kan sa tuyang presidente. Oo. Pero igwa man talaga partner dyan na nagkakapira, na dahil talaga nagiging maugma. Harap talaga kan partner. Maski sa inabuhay kang tao, pag ika nag-aangat partner, igwa talaga dyan na may naguyod sa imo pababa. Agadon ta ang reaksyon kan mga kababayan ta ha. Mag-comment sinda. Importante yan partner. Mag-comment sinda dyan sa satuyang Facebook Live. Tapos siyempre, so mga mag-comment dyan, may chance ang mangga O yan pa naman. partner, ang sarap pa sa mga pinagtutukan ni Presidente Rodrigo Duterte, ini partner na manungod sa droga. iyo. Di ba? Iyan Ay, na- medyo magabat ang mga binutasan niyang tataramon duman. Ayan, ang sabi niya partner. Kaya palanday napupundo ang droga, partner, may mga otoridad talaga Yan, kita. ang May bulto sabi- dyan. ang sabi niya- Ang in charge pa da kan importation kan droga, taga Bureau of Customs. Ayan, sabi niya pa Ayugon mo yan. partner, ang statement pa ni Duterte, blaming the police as manufacturer and supplier of illegal drugs. Kaya da partner, ang gobyerno nawawara niya sa kampanya kontra illegal na droga. At yan partner, kauntaan lado Sa kan bagay, PNP, kung ano ang sa sa inyong reaksyon. simpleng pag-analisar bilang ordinaryong tao, sisay man ang gadaan may kapasidad na magpalaganap ka yan, or mag-import ka yan, or magwaraira ka yan. Siyempre, so mga nasa kapangyarihan man. Sabi ni Presidente Duterte, I do not want Filipino families to break up, become dysfunctional because of drugs. Drugs, oo. Medyo pigiling ni Presidente sa mga nag-atindir eh. Ano mamuya daw kamo, na ang mga aki nindo, ang masunod na henerasyon, mga pamilya nindo, Mga mawara paragamit na ng sa tamang droga. direksyon. Ang dalagan kan pamayo iba na partner Tama. ano nang iya kan droga. Yan partner saro yan sa mga minensyonar kan sa tuyang presidente. And syempre nakatutok man partner sa COVID-19, 'di ba? Oo, yan. Ang Saro yan sa sabi- mga tinawan doon niya. Ang sabi ni Presidente Duterte, I have full confidence that the Filipino spirit will persevere and triumph, and together let us rise a nation. May mga binanggit man si Presidente mapadapit sa mga darakulang proyekto na inimplementar kan Duterte government. Ayan partner, so Mga mga kapaki-pakinabang. transport. Yan. Sa transport. So sa Marawi, nabanggit din kan sa tuyang nabanggit na. presidente. And itong mga beneficiaryo partner, benepisyo para sa mga AFP and PNP. Oo. Duman nga ni medyo pigiling kung may kulog buot si Presidente eh. Sa Induman partner. Linangkawan niya ng marayan Yan. sweldo kan mga otoridad ta. Nata may mga nag-iinbulto pa sa kwan. Sa Alos mga dublado na illegal. gani, triple na gani gayo ng sweldo eh. Correct. Pero ano pa nga yan kwan? Actually, pati partner so sa Unified Pero- System kan separation kang retirement and pension. Actually, partner, dyan na malaog so tataramon kan mga gurang na kunminsan ang tawo daing kakuntentuhan. Ayan, makulog sa buot partner, lalo na kung Pero- pigmamakulugan mo, ginigibungo ang gabos para sa ikakatrayumpo, asan ikakamaray. Tapos bigmamaraot ka pa. Yan talaga. Araw Tapos pigsisikapan mo mapakarayan mga buhay ninda. Kaya nga dinubli mo ng sweldo. Correct. Trinipli mo. Ito magibo pa ning kalukuhan. At the end of the day, ikapaan maraot, Tama. ikapaan babalikan. Araw talaga partner, makulog sa buot Tama. bilang sarong presidente. Tama. And sarong pa partner na tinutukan kan sa tuyang presidente, ining manungod sa insurgency. Yan, yan. Saro yan. Nabagitayan ka sa hapon, di ba? Saro yan sa mga mayor na talagang tema na nagiging sentro kan ururon sa panahon kan Aram mo partner administrasyon ni kung Presidente ano ang Duterte. pinagduunan kan sa tuyang presidente. Those who will destroy my country, I will kill you. Yan ang sabi ni Presidente. Diba? Si Isay man ngayaan, maraot kan sa kuyang nasyon. Tapos, kuhin nga ni balikan ko lang so nagkapirang pigdimensionar mo duman. Kan pigbabanggit niya itong tungkol sa mga otoridad na imbulto, na-highlight sa video si Senator Bato de la Rosa. Bala ka na kaya. Actually, go siyang pigtaram din kay Senator Bato. Senator Bato. Manungod dyan partner yan sa mga illegal, millions of drugs dependents. Saka si General Ilesar. Correct. Yan. Ayan, so mga aralangkaw na official partner kan PNP.
Partner, Sige. iyan, saro man sana yan sa mga highlights, pero talagang, ang pinakaduyunuunan, partner, kan sa tuyang presidente na talagang tinutukan ko man, partner, iling manungod sa illegal na droga na sinasabi niya na ang PNP, ang mga manufacturers and suppliers, kung nata, partner, so kampanya kan gobyerno kontra illegal na droga, medyo na divert, partner. Yan tama. ang saro. Siring man, partner, sabi ni Presidente Duterte, Communist Party. Oh, ito, partner, ang sabi niya duman, ini nga yung mga komunista. Saro yan sa mga tinutukan man kan sa tuyang presidente. Ika, partner, kumusta ang assessment mo ka nakaaging sona? Well, kung ako naaputon mo sa sakuyang parte, talagang sabi ko nga ni Subago sa opening tapos na, ginibo ni Presidente ang gabos kan makakaya Correct. niya. And padagos niya pang pigigibo. Ako, partner! Kaya lang, sabi ko nga ni, despite kan pigigibo ni Presidente, na-realize kan Presidente na talagang may mga luko sa Pilipinas. Garo siya nagguyod nin kagingking or kawayan na pabaliktad. Mapagal, May partner, nagasabit. ang reigns ning Tayo ang sarong gusto ni Presidente para sa Pilipinas. nasyon na dakula, partner, ang populasyon. Buda dakulan pero sutil. dakulon ang problema. Dakulan sutil. Yan, oo. Tapos dakul nga ni ang naliligaw ng direksyon. Pero ako, partner, I salute President Rodrigo Duterte. Siring man ako, partner. Mr. President, lodi ka pa rin namin. Ayan, mapagal, partner. mapagal. Iba ang sarong Ibugtak mo sa Duterte. diri mo, ikan maging presidente kang Pilipinas. Oh. Kadakol, partner, ang mga naggatapok ng negative na komento. Oo. Pero kung susumaw mo, partner, kamu daw ang tumukaw sa Nata. posisyon kan sa tuyang presidente. Kaso rin na may naging perfect na presidente. Correct. Para sa pagiling ng mga kritik. Everybody Diba? deserves a second chance. Kumbaga, everybody... Basta sa ano, kabilugan, partner, nin mga... sa kabilugan, partner, sa bilang ordinaryong namamanuan na Pilipino, na day man kitang political inclination, day man kitang kuha na politika, sa paghiling ko, ginibo ni Presidente ang gabos na makakaya niya para sa Pilipinas. Actually, partner, maski yan igwaning pigmamati, maski paano makulog na ang payo sa nasyon, pero dire-diretso, partner, ang pagtrabaho. Sarong presidente, partner, na talagang pigpailing niya, naigwasaning kamay na bakal. Kaya ako pigiling ko, ang ultimong masasabi kaya ni Presidente, I did my best. But I guess my best. Wasn't enough. Ganyan talaga ang mga tao, partner. Warang si Isay man, partner, na makataram na, ika na, ang pandiurag. Igo talagang mga tao, partner, na ginibo muna ang gabos. Pero sabi nga ni Ibaga, ang pag-iling sa imo, maluya ka pa man iraray. Garuman sana yan, nakalima ka na. Oo. Nakulangan pa. Yan. Tinao mo na gabos, partner. Pati, Ibaga, isusubo mo na sana. Maraot ka pa. Yeah. Mga ka-aksyon, kung tabi ka mo ng komento, reaksyon, bukas tabi ang samuya ang comment box. Pwede ka mo magpaabot ng komento, reaksyon, kung kumusta sa saindo. Ining nakaaging sona kan sa tuyang presidente. Siyempre, partner, Oho. ngunyan, aldaw kita ngunyanin Martes, may manggagana nin Cash. tablet, may manggagana man nin cash, ang tabay sa nakang mga ka-aksyon, mabalik pa ang tabang, Ora mismo! Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo
ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Layo ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik ang tamang ora mismo. Partner, bultada kita sa tuyang programa. Ay, may nagkuhan sige sa tuya. Good PM nong. Nakatutok ako sa programa nindo ni Ate Remy Ngunyan sa Radyo Uragon. Ayan, maraming Sabihan salamat. ni Julian, hari ng saudan. Julian, Julian hari ng Luna. pansitan. Maray Yan. na paghapon, Julian Luna, nakatutok man si Joy Marie. Ami Castañeda, maray na paghapon. Si Jocelyn Mendina, nakatutok man. Ang sa kuyang hermana, si Peche. Araneta Ante, nakatutok man. Jocelyn, maray na paghapon. Armito Dalit, nakatutok, maray na paghapon. Partner, sa satuyang 1,220 na viewers sa over live Facebook, maray na pagkahapon. Nakatutok man si Warren Baliktar. O, nagpapa-shoutout, maray na paghapon tabi. Emeline Barria, nakatutok man. Si WG Angel Lagdaan, Martes Nipa Realobit, maray na pagkahapon. Mati Nabang, good afternoon. Bernadette Doron, Siringman Emmy Bonculmo, maray na pagkahapon. Marvin Napili Mendez, asin sa Indo Gabos tabi dyan, maray na pagkahapon. At yan, partner, saro-sarong taliwat sinda. Ayan, ha? Partner, Oo, sabi digdi, magayon man susunan ni Presidente, pero nawaran ako din trabaho ngunya na pandemic. Ang kaipuan ko talaga trabaho. ayan, sige partner. sige. Partner, saro sa mga naging kontrobersyal na binutasan at tataramo ni Presidente Rodrigo Duterte partner kasuudma, ining pagkakaimbelto subuot ka nagkapirang miyembros ka na PNP. Digdi partner sa pigbabanggit ni Presidente Rodrigo Duterte na illegal na droga. Oo. Yan partner, so pinaka saro partner sa tuminatakman sa isip ko partner. Problema sa nason, naging imbelto subuot nagkapira na miyembros kan PNP. Tayo nga nito supig sabi ni Presidente na grabe. Grabe na ngayaan iporta. Ang problema ngaya, may mga otoridad na garo iyupan ko nagdiya. Iyo ngayaan mga manufacturer and suppliers ning illegal na droga sa Pilipinas. Oo. Partner, dalanon tamo na partner itong naging statement kan sa tuyang presidente sa nakaaging SONA. Sige.
itong mga pulis were doing their thing, their drugs. They were the manufacturers and they were the distributor of drugs. When I became president. Ayan partner ha, yan sunaging pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte partner na pigsasabi niya na talagang igwaning nangyayari partner na pagkakaimbwelto sa buot kan mga nagkaperang miyembros kan PNP digdi sa illegal na droga. Tama, partner. Purbaranta partner tanganing Makuha ng taning reaksyon. makuha ang taning reaksyon ang lado man kan PNP. Purbarantang hagadan in pahayag kay ni sa PNP digdi sa Bicol partner makakaulay ta sa ibong na linya si Police Lieutenant Colonel Charles De Leon ang Chief kan Police Community Affairs and Development digdi partner sa PNP Sorsogon. Maray na pagkahapon. Maray po na pagkaudto sa mga naghihilan nyo kung nagdadawagkan sa inyong programa. Apo, maray na pagkahapon tabi, Police Lieutenant Colonel, 1:36 in the afternoon. Police Lieutenant, maihapot mi lang tabi, ano tabi isunaging reaksyon nindo? At initabi na saro sa mga pahayag kan sa tuyang presidente imanungod digdi sa illegal na droga na pigsasabi niyang imbwelto ang nagkaperang PNP digdi tabi sa illegal na droga sa nasyon. Actually po, on the part of the PNP, dito po sa payag namin sa Sorsogon Police Provincial Office. So, kung ibabalik na po dati, yung Project Double Barrel way back 2016, so may mga ano po talaga, may mga involved din na mga kapulisan natin na sa protector and then nababanggit yung mga pangalan nila. However, sa ngayon pong mga ano to, nagkaroon po ng mga implementation, series of mga interventions, nagkaroon po ng mga project tukang. Siguro po sa ngayon, out of 220 na pulis dito po sa buong Pilipinas, siguro po napakaliit naman ang porsyento na masasabi natin na may mga tiwal ipaw abusado. So nananaig pa rin po ang panglikas na pagiging matulungin, kasi po ngayon makikita po natin ang kapulisan natin ay bumababa talaga sa barangay. Kasi yung project ng barangay yan, health and food bank. So, dito po, masasabi ko po, sa probinsya po ng Sorsogon, so we are strictly implementing the guidelines of our Chief PNP, Police Chief PNP Guillermo Ilazar, regarding po dito sa intensified cleanliness policy. So, ang focus na po baga, kung makikita po natin, yung sa ang intensified cleanliness policy focus on three main parts. Yung pong physical camps, yung cleanliness, dapat po simulan natin dito sa mga police station o mga kampo ng mga patrol base. Pangalawa po, yung sinasabi na sa atin ngayon, according sa pinalangkas po ng ating presidente, siguro po noon pa po yun. Pero po ngayon po, based on the directives of our GPNP, PNP Ilazar, mayroon na po doon yung reform in the recruitment system to protect the PNP dun po sa mga earring caps to break the culture of wrongdoing. So yung cleanliness of ranks po. Siguro po, yun po yung masabi ko sa on the part of the PNP, napakaliit naman po siguro ng porsyento, masabi ko na tiwali o pasado. Opo. So sinasabi niyo po, Police Lieutenant Colonel, na ito pong basihan ni Presidente Rodrigo Duterte, itong mga nakaraang pang mga taon. Pero ngayon po, kampante po kayo at malakas po ang inyong paniniwala na sa lado po ng PNP Sorsogon ay unti-unti po na talagang nililinis po ninyo na yung mga involved po ng mga PNP personnel ay talaga pong maibalik po ninyo yung respeto ng mga kababayan natin dyan sa Sorsogon na hindi na po kasama yung mga ilan pong mga PNP Sorsogon dyan po with regards sa illegal na droga. Opo, kung makikita po natin ang hashtag namin, ang pulis kasanggayahan ay iyong maasahan. So I personally witness our intervention or the implementations. Kasi po, kung makita po natin, ang probinsya po ng Sorsogon is meron na po silang mga balay silangan. Kung balay silangan, so malapit na po siya as to clear that this province of Sorsogon. So,
yung sa mga implementation ng pag may namomonitor po kami, so hindi po kami dadalawang isip na apply ng search warrant or bypass operation. Makikita niyo naman po sa page namin na talagang sincero ang aming pagkikibakal regarding po dito sa illegal drugs. Kasama po namin dito ang mga local government unit and then the community, kasi yung mga advocacy groups na create po namin at sumpa po sila as yung sa pledge of commitment. And then for the delivery of the basic services. And then makikita ko po, personally po, sinasabi ko na talagang dito sa provision ng Sorsogon ay talagang magiging clear province na po with regards to illegal drugs. Kumbaga, Police Lieutenant Colonel, kung merong mga na-involved dyan ay maituturing na lang nating mga isolated incident, isolated case. Cases. Pwede po mga isolated na lang po, isolated case, and then siguro po kukunti na lang po siguro. Sabi ko kanina napaklit siguro ng porsyento. But I can assure you, dito po sa kapulisan ng Provincial ng Sorsogon Police Provincial Office, sa panguna ng aming pinakamagalit, pinakamahusay na Provincial Director, Police Colonel Arturo P. Brual Jr., siguro po wala po siguro dito sa amin yan. And then kung malalaman po ng mga nakikinig ng programa niyo po, ang Sorsogon po isa pong finalist as the best Police Provincial Office in the entire Philippines. Opo. So, katunggali po namin is Pangasinan and Davao Oriental. So kung praying makuha po namin as yung best provincial office to be announced. kumbaga, Colonel, kung susumahin Naputol partner. naputol. Sige lang. Oo. balikan natin. Kampiyansa sa partner na talagang ang Sorsogon PNP Well, ay... alam mo naman partner, gaya ng binabanggit ko po simula pa ng mga nakalipas, na maswerte pa rin tayo dito sa Bicol. Dahil yung mga pulis natin dito sa Bicol, masigasig din, partner. makatao, makadiyos, at talagang bibihira pa naman yung marinig mong involved. Oo. Kumbaga, partner, Bihira yung iskalawag meron na talaga tinatawagan. ng mga tiwali, partner, Oo. pero iilan lang naman yan. Balik natin sa linya si Police Lieutenant Colonel. Naputol po tayo. Hello, sir. So kung susumahin, sa kabuuan, yung PNP Sorsogon ay hindi kayo apektado at hindi kayo nasaktan sa sinabi ni Presidente kahapon dahil hindi naman kayo katulad ng mga nabanggit niya. Hindi po kami nasaktan at sabi ko nga po personally, nasaksihan ko po kasi ako po yung chief ng police community na Persian Development Unit. Sa akin po dumarating yung mga reports, pati yung mga reports sa mga different municipalities. Ilan na ba yung unaffected barangay, ano bang intervention nila, may balay silangan na ba sila, ano ba yung coordination sa mayor, sa MADAC, together with the Barangay Anti-Drug Abuse Council. So namomonitor ko po, and the Sorsogon Bicol is not affected with regard to that issue. Opo. Chief, hindi pa namin nababanggit pero gusto po namin kayong i-congrats kasi na-mention po ni Presidente Rodrigo Duterte sa kanyang SONA na mahal niya ang Bicol, lalo na ang Sorsogon dahil dito daw, kaya partner, ibinugtak niya, pinanginot niya partner ining Sorsogon Coastal Road. Oo. Ano po ang masasabi niyo dito, Chief, na mahal niya ang Sorsogon? Kung ikukumpara sa ibang probinsya. Actually po, dito sa probinsya ng Sorsogon, kung makikita po natin sa mga nakaraang mga taon, is kung may mga project dito, talagang yung the other side, yung mga revolutionary taxes coming from the New People's Army. Ngayon po nadadivert po natin ito. So kasama po natin ang Philippine Army, ang mga law enforcement agencies. Kaya po ngayon, kung makita ngayon pong araw, mayroon po ngayong Sorsogon Provincial Level Security Assessment Forum. Kasama namin yung mga Philippine Army at ang mga guest po namin dito, yung mga contractor from DPWH at yung mga negosyante po dito is yun po ang mga participants. So pinag-uusapan po dito para sa development ng provincial ng Sorsogon po ano yung mga project nila. So the Army sila po mag-secure, bibigyan nila ng mga personnel together with the PNP kung may mga reports. So nag-uusap-usap po sila doon. Yung po tinatawag namin na Joint Peace and Security Coordinating Meeting. Pinag-uusapan po na yung dalawang leader ngayon ng 31st ID together with the Sorsogon Bicol. Yun. Last na lang tabi, Police Lieutenant Colonel, kung meron po kayong mensahe sa ating Pangulo
At sa mga kapwa nating kapupulisan. Yan, lalo na doon sa ating mga kapapupulisan na talagang up to this time, talagang involved pa partner sa illegal na droga. Go ahead po, Police Lieutenant Colonel De Leon. Unang-una po, sa parte ko, at kasama ang aking mga kasamaan sa Sorsogon Police Provincial Office, kami po ay nagpapasalamat sa ating buting presidente. So, makikita po natin sa mga posted from kung sino mong iba't ibang ahensya o individual. So, nagpapasalamat po sila sa ating presidente. Congrats, PRRD, the good governance. Nagkaroon kaming malapat na daanan at kung ano po mga project pong ibinigay po nila. So, ulitin ko po ang Sorsogon Police Provincial Office strictly implementing the guidelines of the Chief PNP with regards to intensified cleanliness policy, particularly on ranks, yung mga hearing policemen, kaya po yung recruitment process ngayon po ay inaayos na po. So, ito pa po, huli po, gusto ko pong ipaabot sa inyo na ang pulis kasanggayahan ay inyong maaasahan. At yung sinabi ng ating gobernador, basta Sorsoganon, magdanon. Ayun. Opo. So yan, maraming salamat Tabi. Police partner, nagkabirilot na kita. Police Lieutenant Colonel Charles De Leon, ang chief Community Development, Police Community Affairs and Development dyan sa probinsya kan Sorsogon. Maraming salamat, asin mabuhay Tabi ka mo. Police Thank you so Lieutenant much. De Leon. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ayan, partner. So nakuha ano kan PNP Sorsogon, partner. Well, aram mo, partner, bako lang Sorsogon, kundi sa Kabikulan. Hindi kaya sa Kabikulan, kung iilingon mo man sa records, siguro kung may na-involved man digdi sa Bicol mapadapit sa illegal na droga, mabibilang-bilang mo sana eh. Kun baga partner, day man hinighlights. Iba pa man ang mga pulis. Actually, day man talaga highlights sa Bicol region. Maski nga ni partner In duman general sa mga, man itong binanggit kan sa tuyang maski nga presidente. ni partner duman sa mga issue kang nanlaban patay, bihira man digdi sa Bicol region. Correct. Warang binanggit ang presidente na unit digdi sa Bicol region. Although, dahil taman pwedeng nigaran, may mga isolated case, may mga insidente talaga, na may mga nagkapira man na pulis na digdi, actually, nabaybas, nadakop, na involved man talaga sa pagpapabakal kan droga. Correct. Kaya nga ni baga sabi partner na igwa, kaya nababanggit ng presidente, buhat sabihin, may basihan. Kumbaga, sa sarong basket na kamates, igwa talagang medyo Bulok partner. medyo may lapa. Pag may bulok dyan, kay puan mong isagregate, tanganing day maulakitan ang kagabsan. Pero sa kabilugan, happy pa rin kita sa performance, happy pa rin kita sa naging stay as in sa natatada pang panahon kan sa tuyang presidente. And of course sa serbisyo kan mga kapupulisan ta digdi sa Bicol. Yan, alright. So buot sabihin partner, ang importante partner, iguan ning development as in improvement ang Pilipinas sa termino kan sa tuyang presidente Rodrigo ang gusto ko Roa lang Duterte. niya na bako, ano ang reaksyon kan mga ibang opisyal sa ibang mga probinsya, tana sabi ni Presidente na mas mahal niya ang Sorsogon. Ayan. Di. Nabanggit na panaba niya ang Bicol, especially pero ang Sorsogon. Mahal niya rin ang iba pang probinsya. Ang pinaka-importante dyan, partner, bilang sarong presidente, iniiling niya gabos ng mga aki niya. Kari ka man sa ikabaga ang ama kang nasyon. Maski na nga ni magayon man so mga proyekto sa Sorsogon, dakulon man na magagayon na proyekto ang national government sa panginot ni Presidente digdi sa mga probinsya kan Albay, Catanduanes, sa Kamsur, sa Camnorte, and sa Masbate. Ayan, sa anom na probinsya kan Bicol region. Mga kaksyon! Kaya salamat pa rin, Mr. President. Mabuhay ka. Isa kang tunay na President. Ama ng Pilipinas. Mga kaksyon, sa tuyang pagbalta, may manggagana na nin tablet, may manggagana pa nin cash. Kaya ang tabi sa nakamo, babalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi, matanga kumisa nagkakaraturog dyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta-water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol,
Maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. Ang susayin ko sa atin, dakula ng sambuyan ko, mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nahiling, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan ng itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Lakwatsa Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Partner, ang tabayan ninda ito sa Action Ko Online TV, Lakwats sa probinsya. Probinsya. Ayan. Si Mabel partner ang magiging host. Dapat pag-iba-iba kung ni Mabel duman sa Gusto paglakwat mo sa... man maging lakwatsero. Ay, Masiram na lakwatsero. ako talaga, partner. Ipinanganak akong lakwatsero. Ayan. Ako nga ni partner, lansadera man. Kaya
Day ko nga ni Aram, baka tomorrow or kwan ba? Suno Ika ka, na no? naman, grabe na naman partner ang sa imong mga papyaw. Going south ako, partner. Going somewhere ka na naman. Going south. South. Ah, Ka talaga. Going south ako. Kaya dapat talaga sa imo. Kasi Lakwatsero ako lakwatsero. Day, aram mo, ibintahi kay a partner yung nakakapaglakwa sa ka. Dahil sa paglalakwat sa mo, bako man yan ngaya para paunranan sa diri mo na magpasiram-siram. Kundi sa kada bis na paglakwat sa mo, nakakakuha ka kiman iba-ibang mga impormasyon, ideya na magagamit mo sa pangural. Basta partner, ang sa kuyang pabalon sana sa imo, ingat ka. Apirmi, partner. Ang kabalyo kang ingat na yan, partner. Pasalubong. Pasalubong. Kan saro kayo partner, day man ako Lingaw mo makabakal. pirmi ang pasalubong, Day man ako mi. makabakal pasalubong aram mo kunata. Wala man hapitan duman sa itaas. Ika talaga, partner. Day ko man pwedeng masabihan sa piloto. Ipundo mo dyan sa may Quezon, Nata, papabakal kita ni forever bang nasa taas ka? Nagbaba ka man giraray. Nagbaba. Oh. Pero pagbaba mi duman, day anong ipasalubong ko sa imo duman partner? Ang di naman mi mga, Sabi ni Nico. mga heavy equipment. Sabi ni Nico, bako dayan rason. Sige, bayasa na. Maski da sarong kubi kong bye-bye. Mga ka-action! Oy, may mga comment, partner. Basa muna kita ng comment. Sige, Julia Sofia Rialobit, maray na pagkahapon. Princess Jules Pabia, Mary Sherlyn Bidar, si Si Bidar, Anre Nicole Barakel. Rohaima Ibrahim, Jenny Lee, nakatutok man. Nicole Regala Bilin, Si Princess Jules Pabia. parang namalisyan ko digdi sa kwan, o si Jenilyn, o ini, dagapagantabay siya, shout out, LB Sidrinyo. Oy! Congresswoman Elby Cedeño dyan sa Malasakit Center. Maray na pagkahapon. Eric Barado. Sabi digdikan sarong comment, wala po akong reaksyon sa SONA, wala po akong opinion, ang gusto ko lang po manggana sana ng tablet. Ayan, okay yan. At least partner, positibo siya sa buhay, di ba? Bala naman na si Presidente. Tama. Sabi din ni Julia Sofia Rialobit, maray na aldaw po Sir Joshua at Ma'am Remy at kay Congressman Saldico. Daniel Maglinte, pa-shout out po. Sige. Gladys May Sierba, Joy Mary. Ayan. Mangkaskason partner Nakaskas ang nga ni Brian Diaz Magdaong, Vanessa Silencio Diaz. Makaskason ang pagbulos kan mga komento sin reaksyon. Shout out, may nagpa-shout out. Pa-shout out po Daniela Maglente. Maglente. Ayan, si Caitlin Ellie Bilon nakatutok man. Nicole Regala Belen, grabe and please. O partner, uyan ang sa tuyang maswerteng tablet winner ngunyan na pagkaldaw. Siya si Erica May Hertes. Bagong mapili niya, Hertes. Baka dangog ko man kan partner. Ang aram ko dyan, mga Birtes. Bertis. Mga Hertes. Cortez. Ang minsay partner ni Erica May Hertes, 19 anyos, taga Barangay Lubgan, Bula, Camarines Sur, at isang mag-aaral mula sa Mariners Polytechnic Colleges, Naga City. Ako po ay first year college na. Kung sakali man po na ako ay palari na manalo ng tablet o kung ano man pong klaseng tulong dumating sa akin mula sa inyo, taos puso ko po itong tatanggapin at lubos ang aking pasasalamat sapagkat ito ay malaking tulong, lalo na po sa pag-aaral ko. Ang ginagamit ko pong cellphone ay naghahang na at lagi pong walang signal. At ito po ang nagiging dahilan kung bakit hindi po ako makapag-attend ng online class. Sana po ay mapili ako. Ayan. Ito po, CP number ko. Ayan. Thank you po and God bless. And God bless. Alright. Congratulations, Erica May Hertes. Ayan. Ika ang samuyang tablet winner ngunyan na pagkaldaw. Ikaw ang maswerte at mapalad na estudyante na mariregaluhan ni Congressman Saldico ng brand new Ayan. tablet. All the way from Bula, Camarines Sur. Paano niya yan makuha, partner? Erica, para makuha mo ang sa imong ginana na brand new tablet, magalat ka, may makontak sa imong staff kan Action Co Center. Ayan. Ayan, Ngayon si ang Erica. pusing niya. Sabi niya, araw daw, partner. Grabe ka man, partner. Ay, yan ang Ayan, pusing niya. congratulations! Ano ang mechanics, partner? Para sa ibang Sa mga estudyante, manggana man ng na tablet. nagmamawat manggana nin brand new tablet, ali kay Congressman Saldico, kanako Bicol Party List, kinakaipuan lang nindong i-like ang samuyang official Facebook page, Action Co Center. Ayan, nahiling nindo ha. Iyan ang samuyang official FB page. Kinakaipuan nindo mag-comment sa samuyang live episode. Kung nata kinakaipuan nindong manggana nin brand new tablet. Ibugtak ang pangaran kan sa indong eskwelahan as in grade level, as in ang contact information. Dahil paglingawan,
i-share ang samuyang live episode asin magtag ning tulong kapwa estudyante. Yan po, mga tugang, napakasimple ng mechanics para manalo ng tablet digdi po sa programang Tabang Ora mismo. Kan ako Bicol Party List, syempre regalo yan sa Indo ni Congressman Saldico sapagkat mahalaga para kay Congressman Saldico ang kapakanan kan mga estudyanteng Bicolano na gustong makapagtapos nin pag-aadal, nakaipuan ang gadget, lalo na sa panahon ngunya na medyo Correct. ibang sitwasyon kan edukasyon ta. Mga ka-action, congratulations, Erica. Alright, ngunyan na partner, mapili naman kita kan sa tuyang maswerteng cash winner. Ngunyan aldaw. Ngunyan ta aldaw nin Martes. Para may napamali- manggagana nin 1,000 pesos. Para malisyan ko, day na na-excite ang mga pagiriba ta pagburunutan. O, dahil na kaya sinda partner ning ito bagang... Umayaw si Nico eh. Oo, itong sa inda man na burunutan. Hindi naniniwala si Nico sa kasabihan ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Hanggang ngunyan partner, hindi pa siya nakaka-move on. Oo. Kaya medyo Hindi niya pa rin makalimutan ang galing at husay ng taga-Islam. Medyo nga ni maraot ang buot niya kay Paul Lodronyo. Tayo ngayon ang gana dahil kaya ng share. Oo. Pero pag abot kan panahon partner, maurulugan sinda tigboran tausan. Ano Nico? Alright, mahiwagang garapon! Pasok! Pasok! Ayan! Congratulations in advance sa tuyang mapipili ko niya na manggagana nin 1,000 pesos. Sige. Partner, kalo-kago. Ay, maray na pagkaapon mo na sa mga padagos na nag-aantabay ay sinagsusuporta kan sa muyang program. Ayan, si Daniela Maglenta nakatutok, Mary Sherlyn Bedar, Oo. Grace Villaraza Palcon, And hoping. syempre, giraray pangapudan ta sa mga kababayan tang Bicolano kung kamo may mga problema, medikal, problema legal, problema sa pamilya, problema sa komunidad, problema sa mga ahensyas di gobyerno, kung kamo inapi kan sa indong mga opisyal, o kung ano pang problema nindo, love life. O sailing nindo na ang Action Ko Center. Ang ako Bicol Party List makakatabang, magduman lang kamo sa Facebook page kan Action Co Center, ipaabot ang minsay kan sa indong problema, tangarig masimbagan yan, esin maasikaso kan sa tuyang mga staff, or kung dahil magdigdimang kamo sa opisina kan Action Co Center, taigwang ma-entertain kan sa indong mga problema. Ayan, bukas ang sa tuyang opisina para tabi sa indong mga kaaksyon. Kung ano man sa indong kagabatan, sabi nga ni partner, makakatuwang dyan ang Action Co Center. Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sige! Bunot na partner! Ako na ang mabunot. Nasa Sige! kamay ko, nakasalalay ang maswerteng winner. Ngunyan na pagkaldaw. Eto na! Numero partner. Duda ko taga-katanduan ni Sini. Ayan. Oo, taan na pilyedo. Dahil, mandigi sa ligas, bigwa man Baka. kayan. 0948 0948 724 724 3037 3037 JR Tanael. Sige. JR Tanael. Kung ikaw nagdadalan mo niyan or nakaantabay sa Radyo Ragon, kaputan mo na ang sa imong cellphone. Si Neslie Leona Laralman, Nagriring na ang nakatutok. cellphone ni JR. Vanessa Silancio Diaz, nakatutok. Ayan, nagaring na partner. Ayan. Ano ang pangaran? JR Tanael. Mabuhay, sabi ni Vanessa. John Lloyd Didea Pusho, God bless. Uy, nagriring na. Unattended or out of coverage Sige. area. Another chance. Kahapon nakaanong kita eh. Yes. Ayan. Ready mo na, partner. Mga ka-action, kung ano man tabian sa inyong ginigibong niyan, kung nagpaabot ka mo ng komento, sa iling nindog, muya nindong manggana, simbago nindoan sa inyong telepono the moment na mag-ring iyan. JR Tanael. Tanael. Nagriring ang cellphone. Sabi ni Vanessa Silancio Diaz, always nakatutok po. Diyan Ayan. sa Estanza, Legazpi. Congrats po sa winner, sabi ni April Bruso Sapo. Nicole si J. Regala Bayaman Belen. Bihirano, nakatutok mo. Sige lang Yutenes Upuag Banania. Ayan. Nabasa mo, partner. Grace Villarasa Palcon. Eileen Estrella. God Partner, bless. unattended pa man liwat. Another number. Partner, sa rupang bunot. Ito. Numero. 0918 0918 211 211 5134. 5134. Mary Grace Binamera. Binamira. Binamera. Ayan, baka taga San Roque.
Kapulo ng Binamira dyan, partner. Mga taga-Kamsur, Iguaman. Okay. Mary Grace Binamira, kung ni katabi nakatutok. Ayan, maray na pagkahapon. Dapat na buhian ang pigigibo. Maray na pagkahapon. Magandang hapon po. Ayan, taga saan ka? Magandang hapon po. Taga Birak, Catanduanes po. Birak uni partner, ang taga Catanduanes. Ayan, taga Islang Probinsya kan Birak, Catanduanes. Nagaano katabi ko niyan? Ga-type po, ga-encode. Nag-encode? Ga-encode, ga-type. Ga-encode. Abang nag-ga-type, ga-encode, ga-igda. Ga-encode. Gasimbag sa cellphone. Pirming may ga. Ga. Gahapon. Mary Grace! Opo. Pero ano tabi ang edad mo? 19 years old po. 19 years old. Estudyante? Opo. Opo. Second year accountancy student po. May agom na o may boyfriend? Pa? May agom o may boyfriend? Ay, day po, single. Single and ready to mingle. Partner. No boyfriend. Since birth. Ay, joke lang. Mary Grace, bisado mo tabi ang sa imong kaulay. Ano? Ayan, ready ko po. Di po ako nakanonood ng po. Dahil ka kunya nagiling. Kunyan pa lang po. Pero sign ka nag-intra. Sign ka nag... Ga-work po kasi ako. Ga-work ka pa. Ga-work. Ano ang gina-work mo? Ga-eskwela po. Ga-eskwela? Ga-eskwela, ga-work. Opo. Ga-encode po ako, encoder. Encoder. Gain ka. Paano partner? Ga-encode? Gain ka, nagahiling. Sa FB Live lang po. Sa FB Live. Ano ang sinalihan mo? Nag-comment po ako sa... First time mag-comment? Center. Po? First time mo mag-comment? Ay, nagpara-comment na po ako nung nakaraan po. Tapos muna naman po ako nakakomment. Ano ang kinoment mo? Ano ang tig-comment mo, tabi, Mary Grace? Sabi ko po, bigyan naman po ako ng pera pang bili po ng eyeglass ng mama ko po. Kasi, naman po siya, yung para dukutan mi na lang po ng Bulkasil ta. Piga Bulkasil mo ang eyeglass ni mama mo. Sira na, natatanggal na. Kakaibang istorya. Pwede mong mag-comment mo, i-post mo so kuan ha. Pwede mong i-post so picture kan eyeglass ni mama mo na gigabukol kasil ninyo. Sige po, pero pag uwi ko po sa bahay, asabay po. Pero ka mo magturugang? Only child po ako, ma'am. Only child. Ano ang trabaho ni mama, buda ni papa? Wala pong trabaho si mama, tapos si papa man po. Bulag na po, sinda dati pa, tapos bulag na. naman po si mama, widow na po siya. Okay. So, Mary Grace Tabi, congratulations! Ika nang gananin 1,000 pesos! Regalo yan sa imo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Thank you rin po, Representative Saldico. Thank you po. Ayan. Maraming salamat po sa Action Co Center, sa Ako Bicol Party List, at sa inyo pong lahat. Opo. May tatawag sa iyo po yan. Mary Grace, may maapod sa imo kaya ang telepono mo pirmi mo sa na-active ha, may maapod sa imo. Para maklaim mo. Na staff kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Opo, maraming salamat po. Ayan. Okay. Congratulations, Mary Congratulations, Grace. mabuhay. Binamira. Halik partner sa Catanduanes. Birak Catanduanes. Okay, Alright. partner. Sayo nung ato Yukso. Ayan, congratulations, Mary Grace Binamira. Diyan sa Birak Catanduanes. Congratulations. Ayan, congratulations talaga pag What siya, may ka gusto siya. naman. Ga-work siya, ga-eskwela siya, pero ga-work siya. Ga-encode. Ga-encode siya. Kaya gamundo siya, gaanti para mama niya. Gabul kasil. Gabul kasil. Alright. Okay. Pataon akong partner. Araw galaya ka to sa Catanduanes. May mga ga. Alright. Sige partner, mga ka-aksyon. Inabot na kita kan oras na nga kitang para miantras na magpaaram. Congratulations sa mga winners. Ngunya na pagkaldaw. Kami sa indong nakairiba. Dahil iba, Remy Araneta Mindones and Ma Salvador kan Bicolandia. Ako man po tabi ang sa indong lingkod, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez. God bless Bicolandia and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin. Salamat.
in a dream.